Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Welcome po mga ka-KLNJ at araw na naman po ng Huwebes at nasa season 19 na po tayo, episode 3 ng KLNJ na pinamagatang With God's Grace. Magandang gabi po, ako pong muli ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest ng Parish of the Lord's Ascension sa Lourdes Heights Subdivision, the Rosario City of San Fernando, Pampanga, at ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal nang makamit ang biyaya ng Diyos na nakalaan para sa kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. At makakasama po natin sa gabing ito ang ating kakaluguran na si Miss Doris. Hello po, magandang gabi po, Father Ronnie. Palibasa may pinag-uusapan po tayo. Salamat po, Father. At naging safe ang inyong biyahe. Medyo may ulan din po, no? Medyo, kaya, lang. Okay, so muli po, magandang gabi po sa inyong lahat. Kakaluguran ka kay LNJ. At ako nga po ang inyong kakaluguran, Doris, sa pangalan. Of Siyempre, course, ni Brother Jeffrey magandang gabi rin kay Brother Jeffrey M. Gomez na hindi nakapunta dito ngayon. Opo, may hinahabol po siya. I think may mga documents na kailangan po Siyempre, bukas. salamat din kay Angelo Charles na nakantabay sa technical booth sa gabing ito. Hello, Engineer Charles. At siyempre, magandang gabi sa inyong lahat, mga ka-KLNJ. At atin po ngayong hilingin, minsan pa ang tulong ng Banal Espiritu. Atin na pong simulan ang kwentuhan at healing session dito sa KLNJ. Samahan niyo po ako sa pag-awit ng Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch us and make us whole.
binagi mong opening prayer. At muli, magandang gabi po sa inyong lahat. Anong balita, Sister Doris? Opo, yun po. Of course, yung unang magandang balita, hindi na po kayo masyado napagod pumanik. Okay na po ang ating Okay elevator na po. Pangalawa po, yan medyo, of course, para po sa ating lahat, medyo humina na yung ulan, no? Although, Mabagat na lang yata. syempre, Kasi alam ko, wala na si Obet, no? May paparating pa bang bagyo? para meron pa rin pa din po eh. So, yun po. And, syempre, yung mga, yung mga patuloy na mga programa po dito sa ating radyo. Ayan, nakakadating naman po yung ating mga co-host. And, of course, ayan, loyal pa din po ang ating mga kakalunguran. Last Thursday, ano yung may inilagay bang transmitter na binanggit mo? Ay, opo, bali, ang nilagay po kasi UPS. Kasi nga po, napapansin po natin, Father, na dumadalas yung brownout. So, para po hindi masyado masaktan yung ating transmitter, yan, nilagyan po natin ng UPS, uninterrupted power supply. Yan po. Kaya po, naapektuhan po ang inyong programa, Father. Pasensya na po kayo. Opo. Saka medyo baha pa yung mga ibang mga daan. Opo, Lalo yun na nga po kotse lang yung service ko, sakyan ko, kaya medyo mahirap din sa akin. Kahit nga sa bahay, hindi ako nakauwi last week. Sa may daan mismo. Hindi ubra, hindi makakadaan. Yung mga dadaanan ko, hindi makakadaan ng kotse. Ngayon, mamaya after ng program natin, makakauwi na after 2 weeks. Tsaka po, Father, medyo nung panahon nga din po na yung pati po kasi yung labas. Sa baba yata, di ba? Nakita ko. Meron din pong tubig po. Parang nakababa man kayo sa kotse, nakakotse man kayo makarating sa building, pero yung po may tadaanan May kayong tubig sa bago baba, kayo no? umakyat ng hagdanan. Opo. So, kaya talagang siguro nga medyo meant yung timing. Yes po. Medyo mabagal yung pagbaba ng tubig. Opo. Siguro po dahil sa mga, yun nga po, panawagan, no? Ang ating pong environment. Dahil sa ating mga natatapon siguro basura. Isa na yun. Hindi lang dahil doon sa yung flood control scandal. Yes. Meron ding siyempre pagkukulang yung tao. Lalo Yes na po. makikita po sa ibang mga lugar, talagang yung mga basura. No? Opo. Talagang kailangan po mag-segregate, tapos siyempre magtapon ng basura sa tamang lugar. Yes po. Sa atin din po dapat nagsisimula yun. Po, kasi hirap po yung tingin ka ng tingin dun sa iba. Kasi ganyan. Pero tanungin natin ang sarili natin. Yan sabi nga ni Father, meron ba segregation? Kami maswerte. Hindi kami binabaha. Kaya kahit umuulan, tuloy pa rin yung regular naming pagbibiisi. Katulad kanina, galing kami sa 2 BEC cells ng De Rosario, San Fernando. Ang grupong Benedictus at saka Carus. Pero Father, mabalik lang ako. Medyo lalayo lang ako ng konti. Natuwa naman ako dun sa post mo nung one time. Nung paalis ka dun sa inyo, si Mother, yung terrace. yung abot tanaw. Yes. Anong caption ko ba? Picture, Hindi, actually, hindi naman lagi ginagawa ni nanay yon. Usually, pag umuwi ako, sa loob lang, magpapaalam ako. Pero that time, siguro dahil baha sa labas. Tinitingnan niya yung tubig. At saka, lumabas din siya. Kaya naisipan ko din siyang picturean. Ang galing. Tapos pinost yung hatid tanaw. Hatid tanaw. Alam mo naman yung mga magulang. Alam mo naman yung mga magulang, siyempre, yung pag-alala. Opo. Ay, ano pong tawag niyo kay Mother, Nanay? Ima. Hello po, Ima. Ima. Ang tawag sa kanya kulot. Imang kulot. Imang kulot. Noon daw kulot siya pero ngayon nagpapakulot na lang. Noon daw mahaba yung buhok niya. Opo. Kulot. Ayun, sana malalampasan naman natin yan eh. Pero siyempre, after some years, biglaan ang laki ng tubig, tapos halos karamihan ng lugar sa ating Pampanga lubog. Yes. Although sabi daw yung Makabebe, Masantol below sea level na daw talaga kaya binabaha. Pero sana mag-ingat na lang po. Baka yung iba nasa mga evacuation centers pa. At dito sa San Fernando, declared na walang pasok. Opo. Kanina hanggang Sabado, 3 araw. 3 days daw po. Opo. Ewan ko kung masaya, malungkot yung mga estudyante. Sa kabilang banda, masaya kasi walang pasok. Pero may mga module naman yata eh. Ay, opo, hindi at pa tapos sila ligtas. Baka walang baon pag walang pasok.
Yung iba nabigyan na ng hinahabol baon, nila. pwede pa bang bawiin daw Yeah, yung palagay baon? ko ngayon, gusto nila, Mami, tatay, nanay, pwede bang yung baon ko? Lunes pa lang bigay mo na sa akin. At siyempre, yung mga supposed to being gagraduate, tapos biglang umulan, binaha ang Pampanga, may mga parishioners ako na yung isa nakagraduate kasi dito sa City of San Fernando, Community College eh. Pero yung sa Pampanga State University, na-cancel. Yung iba nga, kasi yung tatay umuwi from abroad, Opo. kaya kailangan na rin umalis. Pinagpatuloy na yung handaan, natuloy na yung handaan. Yan ang una na lang. Nauna, pero wala pang scheduled graduation sa Pampanga State University. Sabi lang September, sana maidaos na yung graduation. Yes, oh. At Father, dahil binanggit ko kanina na re-request ng mga bata, Mami, Daddy, Tatay, yung aking baon Lunes pa lang, pwede nang makuha para mababudget. Oo. Nakakabilib yung binabalik nila. May mga may nagbabalik. nagbabalik. Oo. Nay, ala naman po kaming pasok. Ito po yung allowance. Oo. Babalik ko po sa inyo. Doblehin nyo na lang po next week. Hindi, joke. Ayun po, nakakatuwa yung mga gano'n naman po mga bata. Hello po sa inyo. At siyempre, pinagdiriwang kapistahan ni Santa Monica ngayon. Ay, wow. Piyestang parokya sa may Santa Monica Parish ng Mexico. Hindi ko lang alam kung nagdiwang din yata ang Minalin, Santa Monica Parish din sila, tsaka ibang mga barangay. Although sa Mexico kasi yung piyestang Balen, May 4. Yes, Sa yes, I San think Minalin naman, yung second Sunday of May naman. Pero ito talaga yung kapistahan ni Santa Monica. At connected siya sa ating kwentuhan mamaya. Ang buhay at misyon ni Santa Monica. Yes, At mapapakinggan na po natin ngayon ang pagninilay o reflection po na alay ni Ma'am Agnes. Ayun po, ito po yung kanyang reflection number 1. At last week po, ayan po, ito po yung 2 weeks ago, kagalingang... no? Ay, 2 weeks pala, 2 yes. weeks Kasi nga ago. po, wala po pala tayo Last last August week. 13. Opo, yan. At kagalingan laan sa ngalan ni Jesus. Sabi po niya dito, ang topic niya, nakalaang pagpapala. Magrasyong Webes po, Father Ronnie, Brother Jeff, at sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. May the loving presence of the Lord be in our midst to give us the complete healing in tonight's episode of KLNJ. Thank you, Father Ronnie, for the opening song, Come, Holy Spirit. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer. Thank you, our loving and merciful God, for always keeping Father Ronnie and Brother Jeff safe and sound on their way to the radio studio. The bad weather is not a hindrance to the continuous airing of the healing program KLNJ. We are likewise thankful for Father Ronnie's gift of life and gift of healing, and may God continuously empower him as he fulfills his healing ministry. We are forever grateful for all our answered prayers as well. Let us entrust everything to God, our Savior and Divine Healer. For tonight's episode, let me use the topic, nakalaang pagpapala. Nakalaang pagpapala in English translates to reserved blessing, destined blessing, or prepared blessing. Reserved blessing is something set aside or saved specifically for you. Destined blessing is a blessing meant or fated to happen in your life, and prepared blessing is a gift of grace or grace already prepared by God or fate. I believe in destiny. Before we are even born, our destiny is bound to be fulfilled. Each of us has a path in life. We ask God to guide our path so we do not go astray. But we also know that everything happens for a reason. Many are the plans in the person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. That's from Proverbs chapter 19, verse 21. Trust in God. Focus on the positive. Live in the moment. Love as much as you can. Love every moment of your life and always be thankful.
The story of Thanksgiving of Mrs. Grace Sumbu, a member of Benedictus Parish of the Lord Ascension BEC, Cell Number 4 of Del Rosario, City of San Fernando, Pampanga, was featured. Sister Grace attends the BEC session of Benedictus every Thursday. In one of the BEC sessions, she shared one of her unforgettable experience. At the age of 37, she was put in a difficult situation. During that time, she is not even aware that the veins in her head burst already. Before her operation, the doctor cannot even give the family an assurance for a successful operation. Because we all know that people who are operated with aneurysm usually don't survive. The doctor asked the family to pray hard for her operation. With God's mercy, the operation of Sister Grace was successful. Father Ronnie informed Sister Grace that her story will be featured in the healing program KLNJ. So Sister Grace added additional information regarding her operation in November 2024. According to her, it was really hard to stay at home for 7 months doing nothing except to lie and to sit down. She cannot even afford to move. She is not aware that this is God's way to make her rest physically. Because her body got the much needed rest, she got pregnant. Actually, Sister Grace has a 17-year-old child already. Her second baby was born in November 2025. Her name is Aria Kate. Sister Grace is even coming to BEC session with Kate. The baby is quiet during the session. Sister Grace is now 39 years old. She is thankful to God because she never thought that she will still have a second baby despite her old age. It is for this reason that Father Ronnie made use of nakalaang pagpapala as the topic of this week's episode of KLNJ. Whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours. That's from the Gospel of Mark, chapter 11, verse 24. Indeed, God works in mysterious ways. He can even make the impossible to become possible. Nothing is more powerful than prayer, nothing is stronger than faith, and nothing is greater than God. Allow me to continue, Sister Doris. Part 2 po ng reflection ni Ma'am Agnes. The BEC session paved the way for Sister Grace to share her story and be featured in the healing program KLNJ. I joined Among Ronnie as he prays for Sister Grace and her daughter Aria Kate, her husband, and their 17-year-old child, including those people who have beautiful healing stories to tell. Father Ronnie also prayed for Kiara Joy, who delivered her baby successfully via cesarean section. Kiara Joy has a almost 16-year-old child already. The parents of Kiara Joy are Brother Dads and Sister Dolor Macapagal. They are very thankful to Father Ronnie for his prayers for Kiara Joy, as well as to their first grandson, Jairus Caleb Macapagalpangan. With God, anything and everything is possible. Keep believing that God will always answer our prayers in His perfect daytime. With Him by our side, we can never go wrong. Nothing is impossible when God is on your side. May the healing story shared to us by Among Ronnie continue to inspire us to always believe in God's unconditional love. Everything in this world may come and go, but God's love for you never fades, never fails, and never ends. Once more, I joined Among Ronnie in prayer for the healing of the avid viewers and listeners of KLNJ. May the different messages and concerns of the people asking for the different sicknesses of their loved ones, including my prayers, be healed in Jesus' name. Amen. Let us continue our Thursday night habit here in KLNJ.
Together with the avid viewers and listeners of this healing program, let us experience our healing physically, emotionally, psychologically, and even spiritually. In Jesus' name, amen. Let me end my reflection with these beautiful messages. Number 1, count your blessings, name them one by one. Number 2, count your blessings, see what God has done. Number 3, He strengthens you and provides all your needs throughout the day. And number 4, He makes us experience His presence all day today. To all the avid viewers and listeners of KLNJ, a good life is when you smile often, laugh a lot, and realize how blessed you are. Manalangin tayo't sa Diyos magtiwala ng makamit na kalaang pagpapala. Thank you once again, Ma'am Agnes, sa ibinahagi mong valued, meaningful reflection for our last episode, last August 13, entitled Nakalaang Pagpapala. Ayan, napakaganda. Ano po, Father? Pero, yun nga, kompletong-kompleto po. Ano? Tsaka, ang ganda talaga ng kwento ng yung dalawa na. Imagine, ilang taon na yung panganay niya. No? 17. Tapos yun, kailangan magpahinga because God knows what's best. At saka yung, no? yung brain aneurysm. Hindi ganun karami yung nagsasurvive. Ayun At po. doktor na mismo nagsabi sa family, magdasal. Yes. Talagang kailangan po natin ang biyaya ng Diyos para malampasan ng anumang pagsubok na dumating sa ating buhay. Kaya nandoon yung paanyaya na sa Diyos tayo laging sumampalataya nang makamit ang minimithing biyaya. Ayan, at this point, Father, tayo po ay magbe-break muna. Mga ka-KLNJ, magbabalik po ang programa. Makalipas po ang ilang paalala. Diyan lamang po kayo. Nang malalam na ing bengi, nino ing manalangin para kay katamo. Magrasyang aldo po kayo, kaluguran ming kakaluguran at kakrusada. Agatanda kayo po manalbe at makirandam balang Miyerkules alas 7 ng bengi king radio station ng Katang Archdiocese ing 91.9 Bright FM. Makiabeta mo po ban abalo tala po ding miyayong programa at aktibidades tamo po para king malapit ng koronasyon ng Birhen Maria. Hindi po yung ika-70 banwang anibersaryo ng pangakorona ng Birhen de los Remedios at yung pamagtagulaling kang Santo Cristo del Perdon. Kaya beda kayo po sana bala pong Miyerkules 7:30 ng bengi king Katang radio station. Pakandaman tala po din kikatang miyayluang bisita ding kaparian, ding laiko, lalong-lalo na po ding magsadya para king malapit na koronasyon. Nikitikit tamo po at magandam tamo pasibayo king Miyerkules 7:30 ng bengi. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary
whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Muli po kami nagbabalik dito sa KLNJ, kasama pa rin po si Sister Doris, sa ngalan po ni Brother Jeff. At nasa season 19, episode 3 na po tayo dito sa KLNJ na pinamagatang With God's Grace. Yes po, Sister Father. Doris? Yes, po. Siguro po, Father, singit ko lang po muna ang atin pong mga paalala. Oo. Father, no? Kasi yan, kanina po sa atin pong break, nadinig niyo po ang paanyaya ni Reverend Father Tok. Among Tok, Si Vital. Among Tok Vital, no? Of course, yun po yung nagaganap tuwing Miyerkules, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi dito. Hanggang pong next week, no? Ayan. At di ko lang po alam, Father, kung magkakaroon kami ng special episodes kasi meron pang mga napuntahan, no, na bisita ang ating krusada na hindi pa nag-guest. So, antabayanan niyo po yan. But meantime, sasabihin ko po sa inyo ang schedule. Pero ngayon po, no, kung nais niyo pong dumalaw, ang atin pong krusada ay nasa Repository Chapel, nasa Arsobispado po yan, no? That's since yesterday hanggang bukas po. Pagdating po ng August 29, lilipat po yan sa Metropolitan Cathedral. Dito po sa atin, dyan po sa San Fernando. At haba pong nandyan siya, magmula po August 29 hanggang September 8, meron syempre yung novena. That's from August 30 to September 7. And ang schedule naman po, para po sa hindi pa nakakaalam, on September 8, the Solemnity of the Virgen de los Remedios, mayroon pong 3 misa na inilaan, no, ang ating pong selebrasyon para po dun sa mga hindi kayang makasama doon po sa Vrencigliao, kung saan po gaganapin ang coronation. Ang mga oras po ay alas 6 ng umaga, alas 8 ng umaga, at alas 12 po ng tanghali. At of course, after that, at 1:30, meron pong Liturgy of the Hours. Then, 2 o'clock po, doon po sa Vrencigliao, no? Parang habang nagli-Liturgy of the Hours sa Cathedral, meron na pong nagpapakumpisal sa Vrencigliao naman po ng alas 2. Then, after po nun, yung pong Eucharistic celebration na po yan. Ito na, dito na magaganap. Pero opening part sa ano pa rin, no? Sa Cathedral, 3 Cathedral, o'clock. yun po yung, no? yes po, yun po yung Eucharistic celebration. Then, pupunta na po tayo sa Vrencigliao. Malapit lang po ngayon, ano po. Sabagay dati, Capitol Dati, naman po, Capitol no? na. Then, after po nung activity natin sa Vrencigliao, magpuprosesyon na po ulit tayo, pabalik na po sa Repository Chapel ng BDLR. Yan po ang magiging activity po natin. And of course, Pwedeng pabanggit na rin, anong oras yung novena mass? Oo nga po dito po kasi sa ating listahan, hindi pa po nilagay dito. So mag-announce na lang po tayo Usually, ng ano yun separate. yung hapon o gabi, no? Opo. Afternoon, late afternoon. Yes po. Yun po. Usually rosary, tapos yung novena, tapos yung misa. Yes po. Pa-update ko po ito. Then, yun naman pong ating, ito nga sa intro namin ni Father Ronnie, yung mga baha po dito, no? Ang ating, syempre, our very own sakop, no po? Nananawagan po sila para po sa donasyon upang tayo ay lalong makatulong dito po sa mga naapektuhan po ng baha at saka po ng ulan. Para po sa mga accounts, no, meron po sila sa Metrobank, PNB, BPI at saka BDO. At para sa GCash naman po, under the account of, ayun sa akin na kay Father Justin Ulitin ko na lang po mamaya, Father. So, balik muna po tayo sa inyo. Nasa bahagi na po tayo ng
kwentuhan ng KLNJ sa gabing ito. At sa gabi pong ito, we'll be featuring the kwento ng pasasalamat ni na Mr. Diosdado and Mrs. Dolores Macapagal ng Lourdes Heights Subdivision de Rosario City, San Fernando, Pampanga. Sila aking mga parishioners. At the same time po, syempre, kasamahan po sa BEC family. Sila si Brother Dads po ang coordinator ng Paris BEC Core Group at kasama po 100% na nakantabay ang kanyang may bahay na si Sister Dolor. Kasama ko lang kanina, nag-BEC sa dalawang BEC cells ng De Rosario, Benedictus at saka Carus. At nabanggit na rin po last time yung pasasalamat na nina Brother Dad, Sister Dolor, dahil yung kanilang pangalawang anak na si Kiara Joy ay halos magsi-16 na kasi yung panganay na anak, si Tap Tap, and then nabuntis muli. Nung first baby niya, kamuntik na siyang mamatay, kaya nandoon yung sobrang pag-alala ng mga magulang. Yes, opo, no? Nagkataon pa man din na sa pagbubuntis ni Joy, may ang daming kakambal na sakit. Alta pressure, tapos even yung sugar tumaas. Ilang araw na lang manganak siya. Scheduled ng August 17 supposed to be via CS, cesarean section. Binigyan pa siya ng insulin kasi nga mataas yung sugar niya. So ito yung mga magulang nag-aalala siyempre sa kalagayan ng kanilang anak at apo. Ang apo po din, ito yung first grandson. Yung mga naunang apo kasi babae. Kaya sabik na sabik din siyempre si Brother and Sister Dolor sa kanilang first grandson na si Jairus Caleb Macapagal Pangan. Okay. Pero may nangyari bago yung scheduled August 17. Almost a week before that, August 11, feast day ni St. Clair, biglang nag-labor si Joy. Oh. Nanalangin, alam nila, scheduled CS niya August 17 pa lang Nanalangin, okay naman hanggang Wednesday. But Thursday, August, ano na ba yun? 13. Biglang nag-labor na naman. Talagang hindi na nakayanan ni Joy. Si Brother Daz, sa kanya kasi lagi niyang dinadaan sa panalangin Apo. At ang inspiration na tinanggap, kailangan nang dalhin sa ospital. Kahit ilang araw pa yung scheduled CS ni Joy, tinakbo na sa ospital. Sa ospital, sa Angeles Medical Center, doon nagtatrabaho si Sister Dolor as nurse. So, pagdating doon, kaagad na siyang sinalang para sa kanyang panganganak. At lumilitaw kung pinagpabukas pa nila, baka may masamang nangyari na. Kasi ang umbilical cord ng baby nakapulupot na sa leeg, tapos dumumi na So may possibility na kapag nagtagal, magkakaroon ng infection, malalason yung sepsis na tinatawag, may possibility mamamatay yung baby at even yung nanay. Kaya nandoon yung pasalamat ni Brother Dance at kasama Sister Dolor. Nakita nila kung paano kumikilos ang makapangyarihang kamay ng Panginoon at kung paano niya ginagawad ng biyaya. Parang save by the bell Opo, no? Kasi tamang-tama lang na tinakbo na sa ospital noong August 13. Opo. At na-save yung mag-ina. And then, the following, that day, Webes, August 13, okay naman daw yung mag-ina. Diba? The following day, biglang tinawagan si na Brother Dad, Sister Dolor, may pinapabiling gamot. Kasi yung sugar level ng baby ni Jairus Caleb from normal na 50 bumaba ng 12. Wow. So si Ate Tap Tap yung ate bali nung bagong silang, inutusan siyang maghanap ng gamot doon sa Angeles. Lumipas ang isang oras, di pa siya bumabalik hanggang sa malamang hindi siya nakabili ng gamot. Ang ginawa ni na Brother Dance, nagpagawa ng 2 prescription. Para 2 sakyan, maghahanap sila ng gamot. Naghahabol sila ng oras Ang nangyari, paglipas ng ilang oras,
San Fernando, ospital at mga butika, walang nahanap na gamot. Nagpunta sa Angeles, wala rin hanggang sa Mabalacat. Around 5 p.m., malungkot silang bumalik ng ospital. Sabi ni Brother Das, nag-iiyakan na kami, sabi niya. Kasi nga sa paglipas ng mga oras, wala kaming gamot na nabili. Ang mahirap, pag bumaba pa sa 12 yung sugar level ng baby, baka magkaroon ng brain damage. At maaaring kamatay pa nga yun ng baby. Kaya nag-decide na bumalik na lang ng ospital. At pagdating sa NICU, may good news. Pinaabot ng mga nurses, wala pang gamot na ibigay kay baby Jairus Caleb. Tumaas, naging normal yung level ng sugar. From 12, naging 51. May ginawang procedures pag naging 57 pa eh. And then sa pagkakaalam ko, nag-stabilize na yung sugar level ng bata. Umabot pa ng 80. Pinagpapasalamat lang ni Brother Dads yung again after nung din itakbo sa ospital si Joy, si by the bell, kung pinagpabukas pa baka maaring mamatayan ng yung mismong baby at saka yung nanay. Tapos yung another blessing na nakita ni Brother Dads, yung naghanap ng gamot pero hindi nakahanap, hindi nakabili. Pagbalik sa ospital, sinabing biglang naging normal yung level ng sugar ng bata. Yung isa pang blessing na nakita rin ni Brother Dads yung, at Sister Delor yung ang Diyos talagang magbibigay ng pagkakataon para mapabuti at hindi at maiwasan ng kapahamakan. Sabi nga ni Brother Dads, what if sabi nung Thursday, Friday, Saturday kasi nakauwi si Joy eh. What if kung nakuha na nilang umuwi ng bahay at hindi nila namalayan na bumabang ang level ng sugar ng bata, baka hindi nila alam, Yes po. mawawala pala si baby. Pero ang Diyos, minabuti niyang doon pa lang sa ospital. Yes po. Binaba na yung sugar para hindi sila makaalis, makauwi. Makagawang pa ng paraan. Makagawa pa ng paraan. Actually siya, gumawa ng paraan. Yes po. Maliwanag yun eh. Wala namang nakitang gamot sila Brother Das, the Lord, at ang mga anak nila, pati apo. Pero gumawa ng paraan ng Diyos. Nangyari, August 15, Sabado, si Joy nakauwi. Pero naiwan si baby sa Incubate mo. naiwan sa NICU ng hospital. Nag-stay pa ng ilang araw. I think 2 days ago pa lang nakauwi si baby. At bago siya lumabas ng NICU dahil nagtagal siya, meron pa siyang graduation. Nakatoga pa siya, meron siyang cup. Sa picture, may pinicturan. Kasi daw, ganun daw pag bata nagtagal sa NICU, meron parang ritual ng graduation. Ngayon, nasa bahay na si baby Caleb, Jairus Caleb, makapagal pangan. Sana maging lubos na yun na kagalingan na ni baby Caleb. At siyempre, alam ko, yung pasalamat ni Brother Duster, the Lord, ng buong pamilya makapagal pangan sa kagalingan ni baby Jairus Caleb. Pinapahig na yung pasalamat. Siyempre, maging si Joy na nalampasan niya yung pagsubok. At okay naman siya so far. At pati na si baby Caleb. At dito makikita po yung paanyaya na katulad sa kwento ni Brother Dan Sister Dalor na inanyayahan yung buong pamilya. Natingnan yung mga araw-araw na nangyayari at kung paano kumikilos ang Diyos. Kaya nga, pinamagatan ko po ang episode na ito with God's grace. Kanina kasi after na mag-BEC, nabanggit ko, sila yung topic natin sa kwentuhan ng KLNJ sa gabing ito. At sa aming kwentuhan, may nabanggit din inggil doon sa ginagawad na biyaya ng Diyos
sa ating mga tao. Sabi ko kay Brother Let's, yan din naman kasi yung napili kong pamagat ng episode with God's Grace. Yes. Na daming pagkakataon na pinakita ng Diyos sa inyo at pati na siyempre sa amin kasi lagi kami ina-update ni Brother Dad sa Sister Delor bilang BEC family, ang core group ang tinatawag naming Agape sa Parish of the Lord's Ascension. At sa mga sessions namin, BEC sessions, yung last part kasi nung BE session namin, yung prayer, yung blessing, Opo. laging kasama siyempre yung intention ni na Brother Dad, Sister Delor para sa kagalingan ng anak na ligtas na panganak ni Joy, at siyempre nung mangyari yung kwento kay Caleb, yung kagalingan naman ng kanilang apo na nakikiisa sa ngalan po ni na Brother Dad, Sister Delor at ng pamilya Makapagal at Pangan. Nagpapasalamat siyempre sa lahat po na nakiisa sa pananalangin para sa ligtas na panganak ni Joy at siyempre para sa kagalingan ni baby Jairus Caleb Makapagal Pangan. Alam ko na nanonood kayo ngayon, Brother Dad, Sister Delor, kasama ng iyong pamilya Makapagal Pangan. Dalangin namin dito sa KLNJ, lubos na kagalingan ay makamit ni baby Jairus Caleb Makapagal Pangan. At syempre, more blessings to come sa inyo bilang isang pamilya. At syempre, ipa-plug ko na rin, sasamantalin ko na rin pagkakataon kasi meron silang Kia's Food to Go. Ang sarap po ng kanilang mga pagkain. Maaari kayong umorder sa kanila, magpag-grab at hindi ako masisira na kung i-advertise ko po yung kanilang Kia's Food to Go. Pwede niyo pong hanapin sa Facebook, Kia's Food to Go, at kung meron kayong celebration o baka kahit ordinaryong araw lang at gusto niyo makakain po ng masarap na pagkain, o order po kayo sa Kia's Food to Go. Ang pinaka-chef yung daddy nung baby. Business ito ng mga magulang ni baby Jairus Caleb Makapagal Pangan. At doon mismo sa bahay ni na Brother Dad, Sister Delor yung pinagawang Yung restaurant nila. hindi sa restaurant doon lang nagluluto. Okay, Lang production. Oo. Wala, hindi naman sila Kasi catering naman siya, no? nag-cater lang o yung umu-order lang, kaya nga Kia's Food to Go yung gustong umorder. Talaga. Okay. Ayun po, yun ang kwentuhan natin sa gabing ito. Tapos na kanina, hindi ko na malayan, nabanggit ko yung pinakatema ng ating kwentuhan sa gabing ito, na pamagat ay with God's Grace. Pero ang tema po, sa Diyos tayo laging sumampalataya nang makamit ang minimiting biyaya. Baka may gusto kang idagdag o baka may gusto ka lang balikan doon sa kwento ng pasasalamat ni si Brother Dad sa Sister Delor Makapagal. Yun nga po, makikita niyo po doon talaga yung, of course, yung timing, no? God's grace, no? Yung hindi kanya talaga pababayaan. At makikita din po natin, no? Yung lalim talaga ng pananampalataya na merong, yung parang kay Santa Monica ngayon, no? Yung sabi nga doon sa ating misa po kanina ni Father Pep, no? Yung may action, no? Yung kanyang pananampalataya, kagaya po nila Brother Dads, no? Na yes, alam nila, active sila sa BEC, active silang nagdarasal, perhaps, ng pamilya nila. Pero kita nyo talagang, hindi naman po lahat makakaisip na gano'n, na damihan na reseta. Oh. Para lahat ng sulok ng Pampanga ay mapuntahan nila to check kung merong talagang available Yung presence of mind din, no? Yes po. At saka talagang yun nga, lahat willing. Kasi syempre yun sa iba, pati nga yung anak, pati yung si ate, no? Yeah, Ate pati Tap, si ate. Kung dito naman, medyo bata pa siya magsi-16. O yan, bata pa siya High school. para lumabas siya, para talaga maghanap ng gamot para dun sa kanya. Sabi nga ni Brothers, parang nandun siya. parang si Apo, kasi hindi nakabili. Yeah. Pero nalaman nila, talaga palang mahirap bilhin yung Mahirap, gamot na yes. yon. So, kaya nga
meron silang nalaman na pagtanungan sa isang ospital na kinakailangan palang gawin yon, hindi mabibili talaga sa butika. Yes, so yun. So, bali yung pressure na inabot ng bata, di ba? Kasi nautusan siya. Saka yung buong pamilya, imagine, ilang oras silang bumiyahe, naghahanap, tapos walang makita. Kaya nga, yung image na nag-iiyakan na sila kasi parang ginawa na ang lahat eh. Yes. Bumalik na lang ng ospital. Pero pagdating sa ospital, may naghihintay palang good news. Yes, so po, test of faith na po. Hindi sila nawalan ng pag-asa. Yan din naman ang nangyari kay Santa Monica. Dahil kapistahan po kayo ni Santa Monica, na alam naman po natin yung kwento niya na talagang hindi siya nasiraan ng loob. Mandaming luhang pumatak sa kanyang mga mata at nandoon yung kanyang pananampalataya sa Diyos na dumating din yung panahon after nung mahabang panahon na paghihintay, nakamit niya yung minimiti niyang biyaya, yung pagbabagong buhay ng kanyang asawa na si Patricio at ng kanyang anak na si Agustin. Bukas, kapistahan naman ng kanyang anak na si San Agustin. At hindi ko lang matandaan kung kailan naging banal din si Patricio. Dito makikita po talagang habang buhay ang tao, may pag-asa. Yes. Patuloy lang tayo manalangin, katulad ng ginawa ni Santa Monica. Sa Diyos ay sumampalataya at makakamit po natin ang minimiting biyaya. May gusto pang idagdag, Sir Dodo? Wala na po, Sir Father. Doris? Opo, wala na po. At sa pagkakataong ito, bagamat kanina kinumusta ko si Baby Caleb, okay naman siya, pero pagdasal pa rin po natin po si Baby Caleb para sa kanyang lubos na kagalingan. Kasama na po ang kanyang mga magulang, Daddy Jeff at Mommy Joy, at ang kanilang pamilya makapagalpangan. At siyempre sina Brother Dad, Sister Delor, kaisa na rin ni Ate Tap. At ipagdasal na rin pati na panay bunsong anak ni Brother Dad, Sister Delor, si Elizabeth Makapagal. May problema sa kanyang mga mata. Sobrang taas ng kanyang mga grado na hindi na makayanan sa LASIK. Hindi na rin pwede pala yung operahan, lagyan ng lente sa loob ng mata. So nananalangin sana makadiskubre yung mga doktor na paraan para makamit din ng bunsong anak ni na Brother Dan, Sister Lord, si Elizabeth Makapagal, ang biyaya ng Diyos. At kayo po ngayon aking inahan yan, mga ka-KLNJ, sa gabing ito, upang isunod na po natin yung after po ng kwentuhan. Ito na po yung healing session dito sa KLNJ. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat o Diyos sa naibahaging kwento ni
bahagi ng aming healing session dito sa KLNJ. At ngayon, pansamantala mo munang magpapaalam at magkakaroon po tayo ng ilang paalala at pakinggan din po ang mga inihandang awitin. Kwentuhan pa po kami ni Father Ronnie. Ayan, simula na po pala. Ato, Father, so check muna po natin. Baka po meron din nagpapahabol ng panalangin dito po sa ating mga tagapakinig at manonood. Actually, naalala ko, ang pamilya Canlas Laranjo, sa mga nagdaang mga araw, mayroon namang pagsubok na dumating. Si Tito Robert Canlas, na ICU na naman, pero at least ngayon nasa regular room na. At sa patuloy lang na
ang panalangin para sa daglian at lubos na kagalingan ni Tito Robert Canlas. At nakikisa po ang iyong abang lingkod sa pamilya Canlas Larano sa panalangin na hinihiling para sa daglian at lubos na kagalingan physical, emotional, psychological, spiritual ni Tito Robert Canlas. At ipagpapatuloy na po natin ang second part po ng healing session sa pamamagitan po sa pagbasa namin ni Sister Doris sa mga pinadala ninyong mga mensahe. At ito po ang mga FB viewers, Valson Ancanda, A. Joseph Malonzo, Harley Dave Pineda, Joseph Albert Valenzuela Inton, Alfred Talabis, Ampisa Gumdizon, Cornelia Giao, Agnes Evangelista Sarmiento, Jenny Lynn, Jeffra Zonging Malig o Sister Marlene Malig, Melia Bonifacio, Charles Rundel ba to? O Rundle Torres, Fines Arevalo, Sally Castro, Rowena Morior, Miriam Flores, Crystal Relos, Brother Dats Macapagal, Jane Canlas Laranjo, Dolores Macapagal, Rose Ann, Rosita Sui, Carlota Santa Romana, Angelita Ballesteros, Roger Catap Sr., Janet Cunanan, CMD Mariano, Susan Bustos, Anisete, and Father Gilbert Tagaan Aldubog, Patchem, no? Ng Yes. Magalang. Father Good evening, Gilbert, Father. thank you. May mga doon pa yata. Yes po, ayan pahabol sa nanonood din po, of course, kay Don Carlos Giovanni, kay Miss Eileen Timbol Galura. Ayan. Hello po sa inyo. From Rose Ann, magandang gabi po, Among. Good evening, Rose Ann. Hindi ako nagkakamali, ito yung isang naikwento na dito sa KLNJ. Member siya ng dating Karus, kanina dapat. Pero ngayon nalipat na sa Amicus kapag Friday doon sa St. Anthony Subdivision. Siya yung may problem sa right eye niya, kulitin, napabayaan. Sa tinulungan ng BEC family at may magamot ng binibigay sa kanya. Tapos I think October yata yung scheduled operation ng kanyang right eye. Patuloy natin pagdating sa Rose Ann, yung kagalingan mo sa iyong right eye. Sana lubos ka ng gumaling sa iyong sakit. Yes po, galing po kay Brother Dads Macapagal. Hello po. May Lolo pa-oras. Dads. Opo, yeah. May pa-oras po, Among Ronnie and Sister Doris, patnubayan nakatamo ni Banalay Espiritu. Salamat po sa pagbabahagi ng istorya, Among. Sana matuklasan ng mga mananampalataya ang biyaya ng Diyos. Sa lahat ng oras ng buhay natin, mabuhay ang Diyos. Thank you po, Brother Thank you, Dads. Brother Dads. From Sadi Castro, may abengi po. Good evening, Sir Sadi Castro. Ayan, thank you po, Sister Sally. Galing po kay Sister Fines sa Rebelo. Musta po, Among Ronnie, David Cow, and Sister Doris. Healing prayer po, karing katwangan ko. Mercy Rudy Calas Magpayo from Lord's Baptism Parish Church, Pasig, Candaba. God Baha bless pa kaya po sa kanila palagi. niyan. Ayan, Sa Candaba yan. Sister Fines, kumusta daw po ang Kumusta yung, baha dyan? Kayo, at saka syempre O baka kung may marami baha yung pa kayo. isda rin na Yeah. nahuhuli. Ang ibang barangay ng lalo sa Agustinata, I think, Candaba, masaya kapag binabahay. Kasi yung mga tilapia sa mga flies dan, lumilipat nakakawala, tapos lumilipat sa kanila. Ingat lang po. Regards po kina Tatang Rudy at mga Mercy Canlas Magpayo. From Crystal Relos, may pabing po Among Ronnie and Sister Doris. Good evening, Sir Crystal Relos. Ayan, thank you po from Sister Jane Canlas Laranjo. A blessed good evening, Among Ronnie, the Bead Cow, and Sister Doris, and to everyone. Thank you so much, Among Ronnie, for the prayers being offered to us, especially this period na na-ICU po si Kuya Robert. Prayers really works, answered prayer po. Hopefully tomorrow, ma-discharge na po si Kuya Robert. Again, maraming salamat, forever grateful sa mga tulong ninyo sa amin, especially sa mga prayers ninyo. Praying Ima is in best health and safe, especially these past few weeks. Ingat po kayo.
at sa inyong pag-uwi ni Sister Doris. God bless po. Thank you, Salamat po, Sister Jane. Jane. At regards po sa buong pamilya Canlas Laranjo. At rest assured, I am with you in praying for the speedy recovery and total healing of Tito Robert Canlas. From Evason and Kanda, may pabengi po among Ronnie David Cao. Good evening, Baldo, Brother Baldo, and Ma'am Ann, and with Akisha. Ayan, thank you po. Galing po kay Sister Agnes Evangelista Sarmiento. Hello po. May pa-oras po among Ronnie David Cao at Sister Doris P. Trajano. Among continue praying for my whole family. Pray for the complete healing of Daddy Jess and for the intention of Alan and Hazel. Pray for my knee pains and eye infection, allergy. Pray also for the knee injury of Mayflower Calma. Rest assured of my everyday prayers for you and your loved ones. Thank you po, Sister Agnes. Praying for your heart's desires, Ma'am Agnes, and to your whole family. And once again, thank you for your regular valued reflection for our past episode here in KLNJ. From Dolores Macapagal, may pabengi po among mingat ko po, pauli kaya kayo, balo mi po among kay Batken, muli ka kaya kayo. Yes, tama po thank kayo. you, Sister Dolor. Ayan, tama Di po ako kayo. nakawin ng 2 weeks. Mapagmahal na anak. Ayan po. Sister Grace Supan, hello po. Maya, pabengi po among Ronnie at Sister Doris. Nakal pong salamat king pa mag-bless at pangadiyo po king buong pamilya mi. Ingat po king pamanuliyo po ta. God bless po. Thank Salamat you, po, Sister Grace. And prayers for your healing too, and may God also give you more opportunities to become instrumental through your healing massage, so that other sick people will also be blessed and be healed. Thank you at ingat, Grace. From Harley Dave Pineda. Good evening po. Among kao, kindly include my mama, Vilma Pineda, for healing prayer for her speedy recovery. We'll be praying for your mother's speedy recovery and total healing, Mama Vilma Pineda. Thank you for Father. Galing po kay Chef Fran Songing Malig. Sister Marlene Malig, in short, Sister Marlene, yeah. Good evening po, Father and Sister Doris. Maraming salamat po sa mga healing prayers mo sa akin for my complete healing. CKD stage 5. Palagi po akong tune in sa programa mo KLNJ, Father. Thank you, Lord. Okay naman po ang mga laboratory results. Ang problema lang po, mataas ang creatinine at up and down and hemoglobin. Sana po maging normal na, Father. Please pray for me always. God bless po and ingat po sa pag-uwi. Lagi, God bless you po, Miss kung po kayong Marlene. pinagdasal sa Sister Marlene Malig, ingat po, pagdasal niyo rin po kami. From Ampi sa Gumdizon, may pabingi po among Kawen Sir Doris, parokyana pong Apo Monica Balening, Mexico. Happy Fiesta po, happy Fiestang Parokya. Ayun po, galing po kay Brother Bricks Castro. Maya pabengi po among ako po Jeffrey Pangan asawa na po ni Joy Macapagal. Salamat po king storya ning Biye Kasalpantayanan king milabas sa Domingo po. Di po ba? Hello, sir. Sundo na mo pa yung pamanga di siyempre hanggang baby Jairus Caleb. At siyempre madagul-daguling kay gastos kanya no rin pili niyang aldoking ICU. Sana more blessings to come, more orders to come sa Kia's Food to Go dyan sa Lourdes Heights Subdivision, Del Rosario City of San Fernando, Pampanga. Meron po dyan. Meron pa. From Tita Miriam Flores, good evening po among Ronnie and Sister Doris. Healing prayers po for my sick family members in Jesus' name. Amen. Ingat po kayo sa pag-uwi. Thank you, Salamat Tita po. Miriam, and we'll be praying for your intentions. From Amelia Bonifacio, Lola Mel, good evening among Ronnie Cowen, Sir Doris, pakiabi kayo po king complete healing prayer niyo po. Dakal pong salamat among Ronnie. Sabi na pong Apong Dalia, dakal po kanong salamat ang pwedang mimingat kayo po kayong pamanuliyo among and Sister Doris. God bless us all. Salamat po. Nag-text si Lola Dalia.
Kaso hindi ako nagmisa Yes po. kahapon. Next week na lang daw Next po. week na lang daw. Salamat po kakaluguran, Amelia Bonifacio. At sabi po ni Miss Hernanita Sudla, Maya Pabengi po, among. Salamat po. Sister Nets. Ay, Nits pala. Good evening. Shoutout sa mga kasamahan mo mga katekista. Naghahanda para sa gaganaping kumpil sa September 19 sa Parish of the Lord's Ascension. Ayan po, galing po kay Sir Joseph Albert Valenzuela Inton. Ayan. Among Maya Pabengi po, payabi ke po, king pangadi, in katuwangan ko, i-Homer season. Birthday na po bukas. Happy Ingat birthday po, Tatang Happy Homer season. birthday. Yes po. Galing po kay Miss Janet Canlas. Good evening po, Father Ronnie and Sister Doris, KLNJ. Amen. Thanks be to God. Thank you po, Among, for distant healing Distant healing healing. ni Kuya Robert. Thanks be to God na, ay, parang nabasa ko na siya kanina. Nasa regular room na siya. Nasa regular room na po siya. Thank you po, Among. Lagi po kayong nagdadasal para sa kanya. Praying for his speedy recovery. Thank you very much, Among and Sister Doris. Ingat po kayo sa pag-uwi ni Sister Doris. Regards po kay Ima. God bless po. Maraming salamat po, Miss Janet. Yung kanina, iba yung Bricks Castro na nag-text. Thank you po, Among. Ayan na po yun. Tapos yung kay Jeff, makapagal. Iba yung ibang message. Ano. Di, akala ko yung Bricks Castro, yun yung tatay ni JB Calvin. Hindi. Ibang message yun. From Apo ang kay Bricks po yun. Castro, thank you po, Among, kausapin niya. And then, yung message ni Jeff, tatay naman ni Baby Jairus Caleb, makapagalpangan. Okay. So, maraming salamat po sa mga nagpadala ng mga mensahe. At sa gabing ito, idulog po natin sa Diyos ang inyong mga kahilingan. At even yung intention po ng mga maraming silent, avid viewers and listeners ng KLNJ. At sama-sama po tayo ngayong manalangin, mga ka-KLNJ. Manahimik lang tayo at muling damhin ang buhay na presensya ng Diyos. Patuloy kaming magpapasalamat sa iyo, O Diyos, dahil binibigyan mo kami ng pagkakataon na masumpungan namin ang iyong buhay na presensya sa aming buhay, lalo na kapag may mga pagsubok na dumarating. At marapatin mo ngayon, O Diyos, kaisa po ng mga avid viewers at listeners nitong KLNJ, ang healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWB 91.9 Bright
pa palang mensahe galing kay Ma'am Rosaline Lapus. May pabengin po among pagkabaya po yung familyami. Kaya kayong healing prayer ay Chelsea po. Sana may lakonia po sakit. Katawan at buntok, ako po yung nervous ko, ikriyan, yung kayang heartbeat, sana okay po. Bruce, sana po tuloy-tuloy na milak ko yung seizure na. Dakal pong salamat, kayo rin po kayabi kayo, aking prayers me. Thank you, Ma'am Rosaline Lapus. Ayan, maraming salamat po. At Father, para po sa iba nating announcement, ito nga po ang ating pong programa bukas na Antabayanan. Ayan, makakarinig po tayo ng misa na live, no? At 6 o'clock in the morning. At 8:30 po Kasanggat Kalusugan. Alas 9 naman po Public Service Advisory. At 11 o'clock, I think po siya, hindi po siya live dito sa radio. And at 12 noon, Kwentuhang Katoliko, looking forward to Sunday with Reverend Father Ramon V. Torres. Muli, maraming salamat kay Engineer Charles na nakantabay din sa technical booth. Maraming salamat. At sa inyo pong lahat, mga ka-KLNJ, mga avid viewers, listeners, na nakantabay sa kwentuhan at healing session sa gabing ito. Ingat po kayo at sana patuloy kayong gabayan ng Diyos at sa kaloob niyang pagpapala, bawat isa po sa atin kaysa ng ating pamit, mga minaman sa buhay na may sakit, makamit ang biyaya na nakalan para sa ating daglian at tubos na kagaling ang physical, emotional, psychological at spiritual. At Ayan po, at muli po, ito po ang inyong kakaluguran, Doris, sa pangalan po ng atin pong ka-KLNJ na si Brother, Sir, yan po, Jeffrey Father Gomez. din, di ba? Ayan Father po. of 3 children, 3 Ayan po, sons. so muli po, maraming salamat din po, Father, Thank no you po. po. At ayun nga kay Engineer Charles, sa lahat po ng nag-umantabay, no? Nakidasal, no? Nakikwento po sa amin. Sana po lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Maraming salamat po and God bless us all. Thank you once again, Sister Doris. Yes po, Walang you're welcome nasawang pagsuporta din dito sa My KLNJ. pleasure po. Yes po. At ako po muli ang iyong abang lingkod na sa Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest ng Parish of the Lord's Ascension sa Lourdes Site Subdivision, the Rosario City of San Fernando, Pampanga, ang inyong kakalaguran na nagdarasal para sa mga may sakit nang makamit ang daglian at tubos na kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual na inyong kasama ni Sister Doris sa gabing ito. Dito po nagtatapos ang KLNJ Season 19 Episode 3 entitled With God's Grace sa temang sa Diyos tayo'y laging sumampalataya nang makamit ang minimiting biyaya. Thank you po. God bless. Good night.